nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 3:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinangapudan ni Senador Sherwin Gatchalian sa gobyerno ang pagkakaigwanin matibay na contact tracing imbes na naglulobong kaso nin COVID-19 sa nasyon. Sigon kay Senador Gatchalian, dakula ang tabang kay Unified Contact Tracing sa mga local government units o LGU para malimitaran ang paglakop kan helang. Tinawanin doon ni Gatchalian na bako epektibo ang estilong mano-mano. Dagdag pa man kan Senador na dapat baguhon asin pakarayon ang mga proseso tanganing mapugulan ang pag-itaas kan bilang nin kaso nin COVID-19. Yan ang pangalas 3 na barata, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers Like me, Marian Rivera and Zia. Simula
Mula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, needed 3 plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose needed 3 plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Si Henry Maceda, ang pinky on mo, baby. Alas 3 na. Oras nang I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. Aber daw. Oo! Ah? Ano? Ano? Ano sabi mo? Ano sabi? Anong sabi mo? Aber daw. Habang nagmimerindal kita, kuro kantahan ta daw. Yeah. Mas magayong kung may The best. medala. Yan, tama. Mga samlo sa pagkabuhay ng tao. Programang pakonsuelo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Sige daw. Tugaan sa kuyang orasyon. Hoy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni PM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barra Jody si GB. Hoy, Pinky on, baby Pinky. Bata makanta ko, di ako nagkapiluman. Ano nangyari? Gusto ko magkanta. Baka lamang maglipot ang panahon. Baby Pinky on, mo baby Rai Barra Jody si GB. Again. Saro pa daw nga niya. Saro pa daw. Sige daw, saro pa daw. Come on. Karanta kita. Sarabay kita. Boy, taramay daw tabi dyan ihado sa opisina mo na magkarantang sarabay ang mga taga-BIR. Yo, taraman mo. Sabihin mo. Hoy mga fans pagkusog ang Yeah. radyo. Come on. Alas 3 na no naginig. Anday magkanta, pipig sound sa lubot. Kita Kanta baya, kanta. Mas magayong kung May may merindalan, merindalan. mga samno sa pagkabuhay ng tao. Programang pakonsuelo sa hapon. May health tips sa sin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, Mo baby ni PM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on. Mo baby Rai Barra Jody si G. Again. Mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni PM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barra Jody si GB. May merindalan. Igwa kitang merindalan. Warang merindalan. Pangyayari. Good afternoon, Rico Francisco. Pabati po sa mga miyembro daw kan Francisco's family dyan sa Balay sa Bulawan, Prito Dia, Sorsogon. Yes, sabi ni Alo na Tumagan. Hello, Bernie Aguilar. Good afternoon pa po. Pakipahapot po sa LTO kung totoo po na may plata. May plata? May plata na so 2018 na plaka. Plaka. 2018 na motorsiklo salbay. Kung totoo na daw 2018 ang
nag-abot. Nakarestro ay Salbatana 2018, 2016 na dahil pang plate number. Ano ba yan? Ha? Sige, noted ha. Ipahapot ha, okay? Ronnie Cerezo sa Bacoor. Pakigreet po si Ate Mila Pelidoy. Ano ito? Mila and Pelidoy. Good afternoon, amigo. Livy Boy Tagabi. Pagibati po sa mga bigata. Ano ito? Bigata family dyan sa barangay Damakan. Lilibet Alvano, oy. Good afternoon noon pa favorite station. Oy talaga, makaugmaw ka man, Lilibet. Amando Marco, oy. Maray na hapon tabi from Thailand. Daim makauli dyan ki kumusta sa gabos na staff kang DCGB. Di ka makauli digdita. Ikaw na naman kikuhan ki checkpoint. Maray na hapon. Maray naman ako makabalik sa Thailand daw. Ano? Gari aloy lamang kita maday maka dyan sa Thailand. Gusto ko ta maglakaw-lakaw lamang sa Thailand. Pag Sabado ba gaman, mapa-Thailand ka, uli ka lang na Domingo. Ugaring din ako nakakakuan ugaring. Okay, ma'am. Vic Barcelon Botial. Happy hapon sa buong staff daw ng DCGB. Pamati po sa Botial family dyan sa Mancaw, Rapu-Rapu, Albay. Salamat watching from Tan sa Cavite. Oy! O no? Ang sa tuyang tataramon, okay na no, naglaog na si Sister Ami Bulinas, Richard. Si Sister Ami naglaog na? Wala pa? Wala? I-text mo daw una number niya, o ipa-text mo kay ate mo Angel ta. Dapat makaunong ko niya si Sister Ami Bulinas ngunya na apon. Mailingon ko, tapudang ko daw kung nag-join na siya ha, tapudang ko una. May kuwang kami sa aga ni Bishop Joel Bailon. Oy, umabang ka mo sa agang Sabado. Umabang ka mo sa agang Sabado. Ano? Maprograma kami ni Bishop Joel Bailon digdi sa DCGB. Alas 3 mismo, si Bishop Bailon ang mapingkion mo. Alas 3 mismo, si Bishop Joel Bailon taben mapingkion. Magantabayan ka mo sa aga. Yung sa agang alas 3. Bantayin mo no. Tama ba so number? I-text mo na ako so number na. Type ko gararay. Patext mo na sa kay ate mo Angel. Annabel Castuera, pagibati po sa pamilya sa Tagaytay, Istan sa Legazpi, Castuera family at Papa Roger. Sabi po ni Mamsi Lynn. Watching from Pasig City, hapot ko lang po kung anong mga requirement kay Puhan kamag-uli. Ay, sus ko. Ang kay Puhan tabi, RT-PCR negative result o saliva test result. Saliva test result tabi ang kay Puhan. Negative dapat, dapat ang kanya, tulong aldaw tabi. So link ini, o de padara ko daw kay Sister Ami Geraray. Napano daw ito, tamay, i-forward ko daw kay Sister Ami. Ano yan, maaraman ta daw. Usually, maaraman ta daw. Dapat matry mingon yan ang samuyang signal ni Sister Ami Bulina sa good afternoon po, watching from Ubaliw, Uwas. Talaga. Oy, Ma'am Celine, YouTube itang dadarahon mo tabi. Kung mauli ka digdi, importante po ang RT-PCR test o swab result tabi. Di ka makalaog kung di ka ito. Puno yan sa aga, dyan naman tanga. Digi tabi sa probinsya Canalbay. Nag-accept ka pa po ng used clothing. Okay. Ay, dain na po. Ay, ang stable ang internet. Okay. Sige daw. Itatry da tabi ni unstable sa internet niya. Permingirit, nakakahawa. Ito, tugang ko dyan, permingirit pag busy si jowa niya. Talaga. Jerel Aranya, maray na hapon masidan yan. Supporters, yes. Okay. Ang sa tuyang oy, pakishare daw tabi mga friends, yung mga nakatutok sa Facebook Live. Mga 10 lamang na share. Maray na hapon tabi sa mga taga Kawalong, Lucanyas family. Okay, sige po.
Paki-share daw tabi nindo mga friendship yung Facebook live natin. Madali lang ilingong ko sa tuyang tataramon ngunya na hapon an sa tuya tabing tataramon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? An sa tuya tabing tataramon mani kubiertos. Ara mo an kubiertos, Richard? Agum kan? Ano? Kubiertos. May kubiertos ka nga dyan. Iyan ang mga terminolohiyang dinakulaan ko ito. Nadadangog ko sa mga gurang may kubiertos nga niya. Dahil naman kinagaparagamit ka ng kubiertos na ini. Dahil naman kinagagamit kan kubiertos na term sa mga harong. Diba? Ang gamit sa mga harong mga tugang tinidor. Magoy man tinidor. Hello, good ay. Sandali. So nag-aapod. Iyo baga di. Hello, good afternoon. Ay, pangyari sa maabaka. Charger ta dyan. Yan ang ikang mag-subli kang charger na naman na. Kubiertos. Diba? Ang gusto sabihin, tabi kan kubiertos, mga tugang. Tama mani, tinidor. Tinidor adi, tama. Ara mo daw ang gustong sabihon? Tinidor adi, tama. Tama, di ba? Tinidor. Makuapo kan tinidor. Gapunta ka dyan, Manuel, sa Rawayong kat. Tinidor. Tinidora. Agum ni? Tinidoro. Tinidora muna ni Tinidoro. Awin na. Yan po Cubiertos, meaning po mga... Anong English kan tinidor? Ano nga na yung English kan tinidor? Fork. Fork o pork? F-O-P. Fork. Fork. Ang fork baga, number before, the number 5. Fork. Di ba? Okay, yan tabi ha. Ano kaduwatang tataramon mo niyan, mga tugang libadura. Aber daw, kun aram ta mga tugang ang tataramon na libadura. O sabi ni Jerbailon, maray na hapon, isumbong ta ka kay Maminor, sarawayon ka. Igwapa baga, amigo. Masyado ka na. Igwapa baga. Nagpalawas pa sa nangani ki order. Ining, Jerbail, isumbong ko hindi kay Maminor na sarawayon na ini na. Uyog, kung bigabot. Hindi man na. Okay. Ano ang libadura? Libadura. Garin naman. Kulang naman ang nasabutan ta ka ng libadurang iyan. Hello? Hello? Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon, sir. Ano, sir, ang libadura? Sa liog buda sa loong. Libadura, sa liog ang buda sa loong. Sa luwas buda sa loob? Sa liog, sa loong. Sa loong? Iyo. Saan ba tanaka? Garon lubag ang nasa isip mo? May bugulo nga libadura mo sa liog buda sa loong. Dato sa tayo. Sarawayo. Nasa'yo mo? Pastidyo ka na. Sarawayo nini. Pigahapon kitultul. Hello? Hello, Sir Henry. Good afternoon, ma'am. Ano nga itong libadura? Ang tigapod na libadura, Sir Henry. So, tiglalag sa pag-ibon ni tinapay. Yan. Okay. Lalo ng pandesal. Pampausbaw. Adi. Pampausbaw. Ano? Pampausbaw, dama? Pampausbaw? Opo. Parang baking powder. Baking powder. So, yeast. Yeast. Opo. Tama. Baking powder. Tiglalag sa tinapay o pag-ibon ni Iyo. Araw kang pandesal boda. So, sliced bread baga di? Opo. Libadura. Ayan. Libadura. Okay. Salamat ha. Opo. Salamat po. Yan. Okay. Ini kaya nadangog ko ini mga tugang sa Mahal na Aldaw na drama. Piyesta ngayon ngunyang kang tinapay na daing libadura.
Ay, sus kong aki ini na angel na ini Ang pigataram sa ko na angel so kwan, so Berdura. Hello. Hello. Ay, makusugon pa ang feedback ang radyo bosing. Hello. Hello. Yes, good afternoon. Hello. Yes. Good afternoon. Marin hapon po, marin hapon. Yes. Nagbid mo po ako. Dai. Dito kami bid. Nata po ito. Ako sa Mrs. Elena L. Mabini. Elena Mabini. Elena Mabini. Taga Daglog, Puchaw. Sorsogon. Daglog Pilar, Sorsogon. Oh, nata nakapod ka po manay Elena Mabini. Nata nakapod ka po. Opo. Nata nagapod ka. Gusto ko takang mamidbid. Aluyo na ako sa imong aluyo na ako sa imong nag-ibati. Ay, wow, the best ka. Daraga ka pa po. Daraga ka po, Manay Elena? Daraga ka pa po? 89 din na po, anay Ay, ko. sus, 89 ka, anyos ka na. Pangyayari. O, salamaton po sa... Kaya palan medyo... Pero sa December pa man po. Ma-89 ka sa December palan. Opo. Kaya palan medyo hararom na, ano? Kaya palan medyo hararom na. Medyo bungog-bungog na ako. Bungog-bungog na pala. Uy, salamaton tabi ta nag-apod ka na ugmaw na kung nag-apod sa imar kan mga nag-apod sa ko. Iyo. Pero may agum ka pa po? Gusto siya na ako sa imong Arom na talaga. Gusto ako sa imong mag-imati sa magpatunsilong ka. Ay, salamaton po. Oo, pero may agum ka na po? May agum ka pa? Ay, dahil na. 2,000 nagadan pa. Nagadan si agum mo? 10 anaki ko. 10 ang aki mo? Po, tulong babae. Jesus ko, kumusta na tulong babae, pitong lalaki. May madri ako. Kaya pala nagadan tulo si agum mo. Igwa ka nga aking madre. Gurang na. Uy, may aki ka po na madre? Opo, nasa Australia mo niya. Ay, very good. Birthday niya mo niyan. Uy, sige daw. I-greet mo daw. Baka nagdadangog lamang sa Facebook. Sige daw, i-greet mo po. I-greet mo. Opo. Hindi. Ano sa aki ko? I-greet mo so telepono niya. I-greet mo nga ni Suaki mo. Sige daw. I-greet mo daw si Josie. I-greet mo sa birthday ni sister. Po. I-greet ko mo niya, sir. Iyo po. Talagang harom na talaga. Sige, i-greet Happy mo po. birthday, Josie. Nagsimba ko mo niyan. Ay, very good ka. Birthday mo. Iyo po. Naganda po, nag-ibawi ako sa simbahan. Very good. Okay. Di ka pong aking Para kadi. sa birthday to, kaki ko. Ay, very Nasa good. Australia siya mo niyan. Iyo. 53 na nilad kayo to, sir. Duman siya nagmi-mission sa Australia. Po? Saan po siya na-assign sa Australia? Dito sa Sydney siya, hindi mo niyan ko nasain. Ay, sus ko. May carry ba man ng mga madrigayo nagmi-mission sinda? Po? Nagmi-mission po sinda? Po? Makayunong ka po. Pa siya. Okay. Salamat po sa pag-upload, Manay Elena. Lola. Opo, salamat. Sige po, salamaton. Sa imo pirme. Yes. Ipangadji mo. Oy, ipagsabay mo pa ako sa pangadjion mo, ha? Opo. Na mataon na lamang kita kibuhay na dahil kahilangan. Iya po. Opo, salamat. Okay, salamaton, tabi. Salamat. Alright. Makaugmaon na mga araw ka na mga
89 years old, mga tugang na nagkakauron ta. Iyan ang mga mapinagajion pang mga tao. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon. Sir, nabanggit mo po tinidor. Opo. Igwa po digding tunay na pangaran talaga. Ano? Magpinsam pa. Ano? Ang saro, tilyadora. Ang saro, tinidora. Totoo sa buhay po talaga ito. Totoo? Talaga? Oo, magpinsan. Magpinsan? Opo. Anong ngaran? Tilyadora? Tinidora? Ang saro, tilyadora, masakiton. Oo. Ang saro, tinidora. Talaga? Oo. Grabe. Ang tinidora nag-untol iyan sa adobo. Ay, Oo. kaya narumduman ko na ikaw pala niya kung ngarara tinidora sa tilyadora. Iyo po manangga. Ay, grabe. Salamat na lang at Yes. may totoo pala. Totoo, sir. Salamaton pong maray. Oo. Opo. Salamat. Happy. Opo. Ingat, di ba? Okay na. Makaugmon man ito nag-upload sa tuya na may aking madre. Hello? Hello, Yes. Basta. Ayos lang. Asa yung sa libadura? Ha? Libadura? So yeast? Oo, garo baking powder? Pagigong libadura, yes. Ha? Pag may libadura, yeast yan. Pagdae, no? Tarawagan ka. Bye-bye. Pasti din. Laki kung pag-iisip kayo din. Uy, halat ngo, nakasobra naman kitang taram mo niya na hapon. Ay, okay. Okay po. May abangan mo, Sister Ami. Nagtatry na siyang mag-connect. Noy, baka ano yan, baka babusan kitang oras. Bantayan mo tabi, Chard. Si Sister Ami, ha. Okay, sabi ni Ate Marcia, sabi ni Ate Celine, uy, si Father Edbillion pala, kan kasuhapon, kan March 17, kan Wednesday, nag-celebrar kan sa iyang ika-35th sacerdotal ordination anniversary. A prayer for greetings from your mama and family of Bung Kabakakay, and also to Reverend Father Joy Barha of St. John the Baptist Parish, Tabaco City, from Ate Marcia, Ubunga, Bakakay, Albay. Yan, okay. Ang kubyertos, tinidor, yung mananggad. Libadura, baking powder. Yes, tama ka po, Ate Marcia. So, lola mi po, nadangog ko man, almanaki. Ay, ang almanaki, sulistahan kan mga pangaran man, iba ko, almanak, di ba? Uning saro, calcitin. Di ko ni ara mani. Mani. Ano sabi yung kaning calcitin? Di ko aram initabi na word mo na calcitin. Sabi ni amigong Toy Rain Noso, buenas tardes, mi amigo bonito. Escuchando tu programa Kimoy Vivo Ahura. Listening to your grandest program today. Warang libadora means unleavened bread. Yes, tama. Thank you, amigo. Gracias, amigo, Señor Toy Reynoso. Viva Toy, Señor. Viva Toy, Señor. Ang libadura naghalo sa nininuto sa karne. Okay na. Unleavened bread, that's correct. Dahil libadura. Alright na? O bueno, yan tabi mga tugang an sa tuyang tataramon ngunyan na hapon. Oy, no, ano? Desi nakaka-connect si Juan, si Sister Ami. Wala. Tawagan ko na lang mamaya Sister Ami Bulina. Sa aga kaya, mga tugang, makuang kami ni Bishop Joel Digday. Maligdi sa ng alas 3. Pag-restoryahan may tabi tungkol sa Pentecost. Taara mo baga. O bata ngaya, nata ngaya taan pag-restoryahan do Pentecost ngaya nasa last week ngaya of March baga Holy Week pa sana. 9 Saturdays kaya yan na programa mi bago tabi mag Pentecost Sunday. Hello. Good afternoon, Hester Enrique. Good afternoon, bossing. Ang calcitin, just.
Bidyas. Midyas? Ang kalsitin, iyo, bidyas. Ay, sus kumigo. Salamaton. Ang totoo, day ko aram iyan. Midyas. Kalsitin. Paguna ko, katugang iyang kan kalsonsilyo, buda kang, ano yan, kan sarwal. Ang kalsonsilyo sa taas. Ang kalsitin sa bitis? Sa bitis. Sa baba. I see. Iyo pala. Ano? Uy, salamaton, bossing, ah. Okay. Okay, bye-bye. Unaling mo nan, Manny. Ako di ko aram ito. Inabot mo yan, Manny. Sabi ni Roning Cerezo, midyas nga amigo. Yung mananggad, midyas pala ng kalsitin, ano? Kalsitin, gari marauton. Pagdagugon. Midyas man sana pala, ano? Pwede nga yung tanggalin mo na ang kalsitin mo. Baby girl, tanggalin mo ang kalsitin. Oo naman. Kalsitin. Medyas o sabi ni Manay Silin, ang medyas, ang kalsitin ngayon, medyas. Kunyan ko lang naaraman talaga, adi, na, okay. Taburete, ay aram ko ang taburete. Yan, bangkito, so, stall, yan, taburete, aram ko yan, taburete. Medyas, kalsitin, sabi ni Manay Merly Caceres, yun pala na, anong taramon ni Manny? Espanyol ini. Oy, amigong Toy, Espanyol ang kalsitin? Kalsitin. Paguna ko, garo ba ko ni Espanyol, ano? Gari ko ni Manny, gari Italian. Tanggalin ang kalsitin, tamabatain. Okay. Okay. Pati pala si Manay Merly Caceres, aram niya man. Sa mga maedad-edad na talaga. Pagkaray nga dyan. Pagkaray nga dyan, madiskwado ka nga yung mananggad. Adi. O, Beno. Uy, sana all. Ano? Uy, sana all. Nano ka ni? Uy, sana all. Ano? Ano ito? Gari man nakakaon ki ginato makan ki kuan ki magabato ki bados na karabaw. O Beno, wala pa si Sister Ami. Wala talaga. Apudan ko na Sister Ami. Tabaka mabusa naman kitang oras. Sabi kan texter ta, ano man nga tabi sir ang Berlina? Awaram ko ang Berlina. Kampanahon ang apod kan man ni Berlina. Uy, naka-Berlina nga ya. Kotsi yan ba ko? Kotsi yan na dangukuan sa mga lula ko kayo ito. Ikaw nga isang Berlina. Pero ang aram ko ang Berlina, mga tugang brand yan, Berlina. Kaya auto, Berlina. Pareho man sa nayang kang frigider. Iwa ka nga yung frigider dyan. Bakal lang yung frigider. Yan, Berlina. Sabi ni Pade na Benny, Pade, ano man ang bidol? Kaagan dati ang kambalaw na pampabakal. Yan. Bidol. Sarong bidol. Actually, Pade ang bidol, iyan pa din English kan tabo. Ano English kan tabo? Bidul. English kan tabo, bidol. Kaya ito, nag-eskwila ako man eh. So sabi kan, kapot-kapot kan teacher mi, so sandok baga, so sandok. Class, may mga project kami ka ito, so kutsara, so sandok baga kan, so gibo sa bagol. Aputo nang gad ako kaan. Henry, stand, please stand. Yes, ma'am. What is this? Ma'am, bidol. Sabi kan, maestra, pukpukunta ka na, oy. Anong bidol? Kanya ko, ma'am, nadangog ko po sa kuwang ko, sa lula ko. Sabi sa kuya, Noy, kung ano tabi sa bidol? Naling ko sa tabo man ang spelling man kang bidol, B-E-E-D-O-L, bidol. Paguna ko, yun talaga English, kang tabo, bidol. Dagiton sa ko sa maestra ko. Nangyari, mala sa grade ko man sa English.
Garo 89 sana ito sa grade ko eh. Sarawan ng masida ini. Python mo kang bidol. Okay, o bueno. Ano nga ni so, itataram ko niya na hapon. Oras naman lamang sa oras ta. Ay, may kitang request para sa orasyon. Deg request, wala man ki-request gad sa orasyon naman. Okay, sandali. Tapo lang ko Sister Aming Bulinas. Bata, may interview kami sa aga, may programa kami sa aga. Mga tugang ta. Good afternoon, Tabi. Ate Kayen, librera. Magmerindal ka ngayon, Tabi, sabi sa kuya ni Miss Kai, ganda ko. Pork and spoon. Aram ko na ngayaan. Pork and spoon. Oh, talaga. Oy, Ate Kai. Tredo Tabi si Choboy. Kamusta na si Choboy? Di kita ni nakakakapi lamang. Aloy na kitang di nakakapi. Ano? Maabot na naman lamang sa Jim's Coffee ko. Choboy, maray na hapon. Hello? Hello po. Yes? Maria po po, sir. Amo. So ano po? so ano? Sa itong panahon, so, mabagan parang daot. Ano po ang ngaran? Tub-tub. Anong tub-tub? Unan po yan? Bago niya, naginibong gari tabo, bagay, tub-tub. Tub-tub. Sumay tawon, tabo. Saraway. Iniloko niya sa buhay niya. Sumay tugod, tabo. Sudeng tugod, tub-tub. Daod baga. Daod. Amo, daod mananggad. Tub-tub, sabi si Rene. Tub-tub. Pag may tabo na, daod. Itarap ko na. Kutay po paupod ko kutay. Pangyari sa maabaka. Tub-tub pala ng apod kan, adi. Pero aram mo sa tiwi manay, sabi ni Father John Barquez, ang daod sa tiwi, so gibo sa kwan mani, gibo sa koron, gibo sa dagao. Yan databing original na daod. Pag deng tub-tub, manay. Pina ko kaya, sabi, kwado ngayon sa tub-tub, dito. Iyo, manay. Gari masira mong ka, badulang kitub-tub. Okay. Bye-bye. Salamat po. Okay, pag-iulo ka, kang pangarang sa mga batana. Tub-tub pala. Tub-tub. Pangyari sa maabaka. Okay. Salamat po. Bye-bye. Okay. Ang bidol kaya manik ang panahon, brand iyan ki engine oil. Engine oil, so pang chins oil baga. Brand iyan ki engine oil. Dahil ang kaan mo niyan, ano? Ang salidang kaparin talog, mobil. Diba? Mobil. Yan. Ganyan. Engine oil yan eh. Ay, tama o niyo. May text pala si Ronnie na Cerezo, bossing Ronnie Cerezo ng Bacoor, Cavite. Ang bidol nga niya po, brand yan kan car engine oil. Yan. Sabi ni bossing Ronnie. Okay? Ay, so ma-time check muna kita manit. Apudan ko si Sister Ame Bulinas. Alas 3:40 na, nin hapon. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, asin ni Congressman Fernando Didi Cabrado, kan 3rd District of Albay. Just na lang ang beer brand swak? Oo! Pero ang
tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nagtatabang na puong bata ito, masinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puong bata ito, masinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugman. Tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Nido Junior, para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior, ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Inaldaw po sa Indogabos, iniimbitaran po niya mo kamo na magparehistro na para sa maabot na Mayo 9, 2022 national and local elections. Ang samuyang opisina bukas magpuon Martes sagkod Sabado, poon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Dahil po kaming laog pag Lunes, tayo'y nalandaw ng pagdesinfektar kan samuyang opisina. Magbisita lamang po kamo sa mga opisina kan Comelec kung saan kamong banwaan o syudad maboto. Para sa indong kaligtasan sa salud, kahipuhan po nindo na magsulog ng face mask as in face shield sa oras ng pagparehistro.
Isiring man, day po paglingawan na magdaranin sa diri nindong ballpen. Sa Setyembre 30 na lang po sa gunya na taon matapos ang pagparehistro. Diyos mamalas po, asin magparehistro na, ngunya na. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Henry Macena. Alright. Ang pink on mo, baby. Nasa linya po mga tugang Sister Amy Bolina, san sa kuyang co-host, mga tugang sa ika-11th Diocesan Pentecost Program. Bako man pala, ansa mo yung Pentecost Program digdi sa DCGB, may kinaraman po sa ika-11 na Grand Diocesan Pentecost Celebration sa maabot na Mayo 23, na may tema, mga tugang na the Holy Spirit on the Church Today after 500 years of Christianity in the Philippines, gifted to give. Sister Amy, good afternoon, Tabi. Opo. Mga nag-iingin sa programa mo na hapon. Opo. Sister Amy, tayo daw tabi kita ki-overview kan sa tuya tabing programa na mapun sa aga na Sabado. Okay. So ang programa ka, mapuon sa aga. Ang programa sa ngunya na Brother Henry, mapo sa pagpamidbid kung pisay ang Holy Spirit. Okay. So, sa na baga po iyan sa akod ng Blessed Trinity. So, very masyado kaya na nibida ang Holy Spirit, si God the Father, very klarado sa tuya iyan. Si Jesus Christ as the Son of God. Pero so, Holy Spirit, very masyadong nanginigbigan sa Panginoon. Iyo, tama. Ang radio program sa Brother Henry Gunya na taon, matutukong sa pagpamigid sa Holy Spirit. Okay. So, yun na po bagaso na pagdanuhan ka na every Saturday magpuno niya na Sabado, sagkod na pampulong Sabado yan bago mag Pentecost. Ang Pentecost iyo ang sa sisilibaron ta sa
May 23. Yes. Yeah. Yes. Oh. Okay. Okay. So, may Sabado baga Brother Henry, at sa tuyang bisita, sa tuyang namumutan na obispo, Ayun. of Reverend Joel Z. Bailon. Opo. Oh. So, siya po mapaliwanag sa tuya kung isay ang Holy Spirit in the Blessed Trinity. Iyan. Nakulawang po iyan na topic na kung na masabutan ng lahat. Kaya ang satuyang guest garo iyan for 1 hour, iyo ang satuyang obispo. Iyo man ang gadano. Mapaliwanag siya kayang kung isay ang Holy Spirit. Yes. Buda, kung ano ang papel kang Holy Spirit sa satuyang simbahan, ano, Sister Ami? Iyo sabi. Kaya pag ang Holy Spirit, iyo yan ang pinag-promesa ni Jesus Christ na ipapadara sa patuta. After lang siya nagbalik na sa heaven after the ascension. So, pinadara niya yan po ang Holy Spirit. Iyo, so, okay. yun po ang gusto tang mamibida ng God. So, ano ang role niya sa satuyang simbahan, lalong-lalo na ngunya na panahon. Iyo po. May mga listeners na po, pwede magpaaboting kahaputan kay Bishop Bong sa aga. May connection sa topic na ini. Kung ano ang misteryo kang Blessed Trinity. Tabi, Sister Ami? Iyo tabi. Open lang po si Bishop kayan na mag-simbag sa indong mga kahaputan tungkol sa misteryong ini. Ayun. Okay. Ikapirang taon na palan po ini na programa digdi sa DCGB. Tama ini na so Pentecost, 11th year na. Pero sa programa ta po, ikapirang taon na po ini, Sister Ami? Mga ika-5 taon na po ini ngunyan. Talaga pero, pagkapunta kang 11 years ago, yaw na po baga susuporta kang DCGB. Iyo. Kapag sa radio coverage, due celebration as well. Pig, ano man po ini, Pig, dakulawang sa suporta kami ni Ma'am Brenda. Kaya palang grabe man sa tuya ang ano ini, gari magianon sa tuya, dahilan sa, ako sa iling ko, guided ang mga programang ini na ipinaglatag po nindo kan Holy Spirit, tabi Sister Ami, bago mabilog ini. Okay. Sabi po, go ahead po. Nagkaigawa man po kita ng dialogue with the bishop kung ano po ang sa iyang ideya sa celebration niyan. Okay. So, especially ngayon po baga, ikaduwa tang taon na ini na virtual. Iyo. Last year, virtual naman po dahil inabot na po kita pang COVID lockdown. Iyo mananggad ha. So, last year, dari June, first week of June sa celebration pa. Pero ngunyan, medyo abante. Later, magkakagawa na kita kang Pentecost Sunday. Iyo, okay. So, virtual giraray po ini. Ang mga organizers po kini, yun ang pigsasapigapot under the commission on ecclesial community. Pinangingutan man po ni Father Tony Peck Baleares. Ayun. So, ini grupo po ini composed king mga representatives ng different charismatic and community with this tuyang diocese. Opo. Ayaw na po dyan to CFC, to sa family CFC po, ang Divine Mercy, Layak Catechumenate Way, si Charismatic po sa Cathedral, tapos ang Tulay Kalinga ng Panginoon, CKP, DCBP, El Shaddai, and yan man po ang ibang Christian group na iimbitaran tama po sa magparticipar sa kanilang programa. Yes, Sa yun yung dagatong taon, Brother Henry, the kulang celebration pa ng 500 years of Christianity in the Philippines. So, yan man po dyan. Ang tema pa po na gifted to give. Okay. Yun man po ang kung magdadalagan din sa
kamata at Oo. nakasampulong. O taang Holy Spirit balaog nin di ba? Saro man sa kadakol na mga gifts, di ba? Tabi si Sir Ami. Na pwedeng maitaw sa tuya. Kaya po, nadalang ka sa life in the spirit seminar na dakol po ang mga balaog, ang sigalo na pinagtat sa tuya sa Holy Spirit. Ito karoon na yung karong pinatang sa tuya, karong episode sa tuyang programa. Iyo po. Okay. Okay. Very good. Yan lang po dyan sa mga topics on Holy Spirit in creation, Holy Spirit as the master and source of prayer, kung ano ang kapalagi. Tapos Holy Spirit in the sacred scriptures. This Holy Spirit yan po dyan. Holy Spirit. Tapos life in the Spirit, kung paano ang conversion and transformation kung babago ka po, diba? And then Holy Spirit in joint mission with the Son. And of course, Pentecost and the impact of the 500 years of Christianity. Iyan. Okay. Opo. Ito yung mga tema. Yes, very So, good. inimbitaran ko po, Brother Henry, ano po yung mga nagisinan niyo na regular sa inyong programa. At kung pwede sa sinda maka-invitar kan sa indang mga pamilya man na nag-antabay and nagdagag kan sa tuyang programa sa Sabado na i-feature pa po si Most Reverend Bishop Joel E. Bailon. Iyon. Opo. Okay. Sister Ami, sa aga, aram ko man nagdangog ka sa kuya pagkaaga sa morning hirit. Apunan ta kang 6:30 ta, ma-invitar gyara kita sa publiko. Ade. Apunan ta kang giraray tabi sa aga. Iyo po, tangani na mas lalo pa buda ikwanta tawanta sinda ki brief na paliwanag kung ano pa ibang magiging laman kang programa ta na mapun sa agang alas 3 nin pagkahapon. Iyo po? Opo. Okay. Sister Ami. Aram ko man na atab kang magmatay. 101 pa na ako pang morning hirit. Iyo po. Salamaton. Okay. Thank you so much po, Sister Ami. See you tomorrow. Apunan ta ka pag-aray sa aga, ha? Tama-plug giraray kita. Okay, salamaton Kadi. Okay. Welcome po. Thank you so much. God bless po. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Okay. Ami Bulinas, mga tugag. Bagay man ka mani pag-apudon mani na Brad mani. Bagay man ako pag-apudon Angel na brother. Ano selling mo? Richard? Bagay man ako pag-iling na brother Henry. Monsignor, garo, aray mas bagay sa Monsignor o brother. Sabi bagay Monsignor Chris, bagay yung kaman niya pag-apudon na Monsignor. Salamat kan sa pagantabay. Goodbye. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, brothers and sisters.